Pawil, Boto Sandayo, si Matulong Lawas, Mainumaya Singgaran, Councilor Rodito Armas, Austria, numero 1 at Balota. Konsehal Rodito, Austria, ang konsehal na maaasahan. Sa malasigi siya'y ating sandigan, tunay na lingkod bayan. Araw-gabi kayo'y paglilingkuran, maaasahan magpakailanman. Kaya't halina't siya'y ibalik na, Konsehal Rodito, Austria. Konsehal Rodito, Austria. Konsehal Rodito, Austria. Tunay na ating maaasahan, tunay na lingkod bayan. Kaya't halina't magsama-sama, ibalik Rodito, Austria. Ang konsehal na ating kaibigan, Rodito, Austria.